programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, okoy, ginataan. Ilayo sa mga bata ng hindi mapaglaruan. Hi everyone, welcome to my YouTube channel. Again, I'm Felix Batia at your service. So, this evening guys, we're going to have the coffee break. Magkapit ka. So, meron ako ang kuan, hili ka na buntag, mga kaamiga. So, mga pita. So, para malain siya, siyang ilahi ang coffee. Kaya nagba na use to man nato ng ang coffee o ang coffee mate sagol. Okay. So, ako ay ilain na siya. So, ako ataan ni mga kabeshi, no? Ito na siya gibutang diri, mga pita. Tadaw to kung sa gusto ko ba nila ni mag-effect ni siya, panglipong-lipong. Pwede na! Mawa sa stress. Kumalaan ni, ito na siya, ubuan o ininit tubig. Okay. Ano siya butang-butang o sugar, kay sugarless ko. Bawal. Nakatakon siya. Pure na siya nga coffee. Pwede na! Ayan, no? Para bongga. Di ka makatug niya, hindi kinahalawa na siya, hindi siya butangan o mga sugar. Para ditso na kamatug niya ni. So karon is ang siya butangan og coffee mate. So di na siya ibutang coffee mate diri mga kabeshi, sa akong siya ilain diri asa lain niya baso, di ba? Coffee mate na siyang ibutang. So ang buhaton ana is again, butangan ko siya init tubig. Ayan siya. Diba? Perfect. Mga tuwan. So, na pala ni mga kabeshi, iman ba siyang kutopotamon? Pwede na! O, diba? So, mauni, sa wala kan, so, kini siya ang coffee. Dara. Next is ang ato ang coffee mates. Ako siya nilain. Charan! Mauni ang resulta. Sa kanya siyang kutopotamon. Na siya. So, next is, sa may kuwang na tatong tilawan o lami ba ni siya? Oh my God! Wow! Super ka pait, no? As in, pakatog jud siya actually. Ano siya? Wala siya o bear brand. Ano siya bear brand ang lamig, no? Next is, ang kulang na itong mga kabeshi is, na naman tayo ni, no, atong buhaton na ini is, ang, charan, ang palaman. So, lang siya palaman, no. So, kung wala man pain, sa itong buhaton ni ini, no, is, wait. So, di ara ko this, di ara, tak! Oh, diba? Winner. Mutungot pa dyan siya mga amigo, mga Kumutungot pa ni siyang pagkagikay pa siya bilukok din sa kung ay sa itong mga muna siya itong mga sudlanan sa kaban. Yung kaban ng ating kayamanan. So, itong buhatan na ini is ituso na siya. Hibi ka. Hibi ka pait. Perfect. Next is ato siyang butangan og kuan. Palaman ang ato ang pan sa peanut butter. Next is Hindi ko siya ka. Perfect
Suway mo na mga perfect ayun si Jam, no? Wa na din na mo makaliso sa sugar, sa dito na na siya. Dito na lang mo magbutang og mga klasik-klasik nga mga ingredients di ani. Perfect na kayo siya ninyo. Sa butang sa buntang mo yun mo ngani, okay ra kay na siya. Di ba? Sige, tabangi ko kaon. Perfect. Gatas lasang bourbon. Lasang fresh milk. Perfect. Effecture ko isang tanang. As in, perfect na perfect. Perfect. Lasang kape puro. Sarap. Sulong para sa ekonomiya. Perfect. Nun, mo yung teknika na mong tago sa inyong ganahan, no? Para kuan. So, kanahurot naman ang pana niya. Pa, o, pa. Tapilas na pano. Hindi siya. Ang di mo masaktan niyo, dapat ipangbutan niyo, pang sok. So, siya din yun, para di mo tago. No, di mo okay. Pangapi mo kay kuan na ron, tingkapi. Sarap to. Perfect. Okay. Kangingid. Kangingid dito. Again, thank you for watching. Again, do not forget to subscribe my YouTube channel, ang Flex TV. So again, padayon lagi hapon mo sa pag-subscribe sa akong YouTube channel kay for sure malingaw ra jud mo kayo sa akong YouTube channel. Again, thank you so much. Bye.